Hoy! Ba't nakasandal ka sa kotse ko? Sa'yo ba ito, miss? Oo. Grabe ka naman makasandal sa kotse ko. Eh, kumagasgasan yan. Maingat naman ako. Tsaka, nagpapahinga lang naman ako saglit, oh. Nagpapahinga? Oh! Bakit bukas yung bintana ko? Magnanakaw ka, no? Uy! Wala akong ninanakaw dyan, ha? Eh, bakit bukas yung bintana ko? Yung mga squatter na katulad mo, magnanakaw talaga, eh. Grabe ka naman makapagsalita, miss. Ganyan naman kayo mahihirap eh. Ayaw nyo magtrabaho. Gusto nyo easy money, kaya nagnanakaw kayo. Miss, hindi mo ako naiintindihan eh. Ah, basta. Balak mo nakawan tong kotse ko. Eh miss, hayaan mo kasi muna ako magpaliwanag. Anong kaguluhan to? Sir, buti dumating kayo. Hulihin nyo yan oh, bukas kotse gang yan. Teka lang sir, wala po akong ginagawang masama. Ano bang ginawa niya? Pagdating ko, nakatambay na siya dyan sa kotse ko. Tingnan niyo ko, nakabukas na yung bintana. Tara, sumama ka sa akin. Teka lang po, may CCTV oh. Tignan muna natin yung video para malaman niyo na wala talaga akong kasalanan. Pag nakita ko yung video at nagsisinungaling ka, malilintikan ka sa akin. Yung CCTV nga dito sa 8th Street, pakisend yung footage sa akin. Pag ito talaga, humanda ka sa akin. O, di ba, sir? Buti dumating ako. Kung hindi, natangay na yung mga gamit niya sa loob ng kotse. Tsaka hindi ako umalis kanina kasi binantayan ko yung kotse hanggat di pa siya dumadating. Ah, nagsasabi ka nga ng totoo. Oh, miss, paano ba yan? Sorry ah. Pasensya ka na sa mga nasabi ko. Miss, hindi porket ganito ang ayos ko, eh kung makapaghusga ka na. Ako na nga itong nagmalasakit eh. O ngayon, ikaw tuloy itong napahiya. Wala akong pakialam basta magsilayas kayong lahat dito. Ikaw bang namamahala sa sakahang ito? Opo, bakit po? Pwes, lumayas na kayo dito. Ha? Bakit po? Matagal na po kami binigyan ng permiso ni Don Ramon na manirahan at magsaka dito. Hindi niyo ba nabalitaan? Patay na si Don Ramon at kaming mga anak niya ang may karapatan na dito sa lugar na to. Ay, nakikiramay po ako. Napakabuting tao po ni Don Ramon. Kinupkup niya kaming mga mahihirap, binigyan ng tirahan at lupang masasaka. Kaya binabawi na namin ang lupang ito. Wala naman kayong mga titulo dito, ibig sabihin mga squatter lang kayo. Kaya magsialis na kayo. Eh ma'am, wala na po kaming ibang mapupuntahan. Nandito na rin po ang pangkabuhayan namin. Paano po kami? Wala akong pakialam basta magsilayas kayong lahat dito. Ma'am, parang awa niyo na. Dito na po kami lumaki. At parang anak na rin ang turing sa amin ni Don Ramon. Sana po, huwag niyo na po kaming paalisin. Hindi pwede. Ibebenta ko tong lupa na to para gawing subdivision. Kaya kung ako sa inyo, magbalot-balot na kayo. Pagbalik ko dito, dapat wala na kayo ha. Kung hindi, papopulis ko talaga kayo. Oh, bakit andito pa kayo? Di ba ang sabi ko pagbalik ko wala na kayo dito? Ma'am, alam niyo naman pong wala kami malilipatan. Ito lang po pangkabahayan namin. Kaya nakikiusap po kami sa inyo, huwag na po kami paalisin. Kayo na nga lang yung nakikisquat dito, kayo pa talaga yung nagmamatigas, no? Ma'am, hindi naman po sa nagmamatigas. Nakikiusap po ako. Hindi! Kahit lumuhod ka pa sa harapan ko, wala ka nang magagawa dahil sa amin na tong sakahan na to. Umalis na kayo, kung hindi, kakasuhan ko talaga kayo ng trespassing! Maawa na po kayo. Wala na po kaming ibang matitirahan. Huwag mo kong hawakan ang dumi-dumi mo! Uy! Magandang hapon po. Attorney, buti dumating ka. Ikaw na nga magsabi dyan kung sino may karapatan dito sa lupain na to. Mabuti po, basahin ko na lang sa inyo yung huling habilin ni Don Ramon. Tama. Ako ay lubos na nagpapasalamat sa mga magsasaka na nakatira sa aking lupain. Ikinalulungkot ko na hindi ko na kayo mabibisitang muli dahil ako'y sumakabilang buhay na. At dahil dyan, ipinauubaya ko na itong titulo ng lupaing ito sa lahat ng magsasaka na nakatira dito. Salamat po, Don Ramon. Attorney, bakit ganon? Bakit sa kanila pinangalan yung titulo? Alam niyo po, naikwento sa akin ni Don Ramon nung araw na nasunog ang bahay ni Don Ramon. Si Emilio, na ama ng mga magsasaka dito, ang tumulong para iligtas ang mga anak ni Don Ramon at isa ka sa niligtas ni Emilio. Kaya ganun na lang ang utang na loob ni Don Ramon sa mga magsasaka dito. Ganun ba? Eh, nasa na si Emilio? Wala na po ang aking ama. Naiwan po siya sa loob ng bahay nung niligtas po kayo sa sunog. Kulang pa pala ang lupain ito kapalit ng sinakripisyo ng ama nyo. Tama nga na ibigay sa inyo ang lupain ito. Attorney, ibigay mo na sa kanilang titulo. Maraming salamat po. Bakit po? Oh, ba't mo kinuha yan? Ano to? Ha? Bakit binigyan mo siya ng 2,000? Eh, gusto ko lang naman siyang tulungan eh. Ang laki naman ito, 2,000? Oh, eh ano naman? Anong ano naman? Dapat piso lang ang binibigay mo sa mga ganyan. Piso? Dapat nga wala kang binibigay sa mga yan eh. Wala namang naitutulong sa lipunan niya mga yan. Mga hampas lupa! Grabe ka naman, mali naman yung ginagawa mo. Di ba Manang, wala naman talaga kayong ginagawa kundi manghingi. Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo? Dapat sa inyo nagtatrabaho para may mga pangkain kayo. Galaw-galaw din kasi, hindi yung puro asa na lang kayo sa limos. Huwag mo naman siya pagsabihan ng ganyan. Kawawa na nga yung tao. Eh bakit naman ako maaawa? Eh tayo nagtatrabaho para magkapera. Eh ano, paupo-upo lang, hingi lang ng hingi ng pera. Eh may sobra naman tayong kita eh. Gusto ko lang i-share para makapagpasaya naman tayo ng tao. Ah basta, pera natin yan. Hindi lang ikaw ang nagde-decide. Pera nating dalawa yan. Okay, sige, ganito na lang. Kung okay lang sa'yo, bibigay ko na lang sa kanya yung mga prutas para kahit papano, meron naman siya makain. Ha? Pero sige na nga! Patingin nga, baka sobra-sobra naman ito binibigay mo. Sige na nga. Maraming salamat po, pagpalain po kayo. Ay oo, pinagpapala talaga kami kasi kami nagtatrabaho. Eh ikaw, paupo-upo ka lang dyan. Salamat na rin po. Walang anuman po, wag po kayong mag-alala. Marami pa pong pagpapalang darating sa inyo. Ano, tapos ka na ba? Tara na! Sige, hindi ka na. Huwag po kayong mag-alala, marami pa pong pagpapalang darating sa inyo.